Oh, Nay. Aalis pa kayo? Saan kayo pupunta? Diyan lang sa palengke. Sandali lang ako. Mamamalengke pa kayo. Ang dami na nating iluluto mamaya. Siksika na sa palengke, Nay. Medianoche na mamaya. Bibili lang ako ng mga prutas. Sabi nila, kapag may 1 dosenang bilog na prutas ka daw sa lamesa, kapag bagong taon, masagana ang buong taon mo. Hindi ko naman pwedeng bilhin yun ng mas maaga at mabubulok. Samahan ko na kaya kayo, Nay. Huwag na. Sandali lang ako, anak. Makikisiksik ka pa sa palengke. Ang gawin mo, maglinis ka dito sa bahay kasi kapag madumi daw ang bahay pagpasok ng taon, magiging madumi buong taon. Sige, Nay. Ingat ho kayo. Tingnan mo itong batang to. Pinaglilinis ko, binanata ng tulog. Prinsesa ng katamaran. Oh, Nay. Nakabalik na po pala kayo. Tulungan ko na po kayo dyan sa bitbit niyo. Ang gaganda nitong prutas, Nay, ha? Pakiayos mo dyan sa lamesa, anak. Ilagay mo sa gitna, gamitin mo yung kahoy na fruit tray. Kasya bang lahat to, Nay? Ilagay mo yung matitigas sa ilalim. Yung malalambot gaya ng ubas sa ibabaw. Kasya yan. Yung lagayan naman na yan ang ginagamit natin taon-taon. Ubas, sanas, orange, santol? Bakit may santol? Di naman tayo kumakain nito, Nay. Hayaan mo na. Ang ganda ng pagkabilog. Ipangsisigang ko na lang yan sa isda tapos tatalbusan ko ng kangkong. Nyog? Ano to, Nay? Ano yan? Sinabi mo na nga eh. Nyog. Hindi ba prutas yan? Bilog na bilog nga oh. Pero sana, Nay, yung nakakain talaga natin na prutas. Buko nga sana yung bibilhin ko, kaso hindi bilog na bilog kaya nyog na lang. Maggagata na lang ako ng langka pagkatapos ng bagong taon. Kalamansi. Ginawa ko na kasing 15 at hindi lang 12 para swertihin na tayo ng todo-todo. Sa bagay, Nay. Push lang natin. Ayos na, Nay. Nilagay ko na yung nyog sa ilalim. Ang ganda ng pagkakaayos mo ha. Magluluto na nga ako ng tanghalian. Anong oras na ba? Magsalang ka ng sinaing 2 gatang. Anong oras pa tayo makakakain nito? Hindi ka pa ba tapos dyan? Sarap nitong ginataang alimango, Nay. Medyo maanghang ng konti. Tapos na ako dapat kaso kapag sumandok ako ng ulam, napapadami. Kaya sasandok naman ako ng kanin. Tapos mapaparami naman yung kanin kaya kailangan mo na naman kumuha ng ulam. Kalukuhan mong bata ka. Ako'y patapos na dito sa paghugas ng plato. Hugasan mo na lang yung pinagkainan mo, ha? Sige, Nay. Ako na pong bahala sa pinagkainan ko. Papantayin ko lang tong ulam at kanin. Roselia! Nay! Ano naman ba yung ginagawa mo? Nagsusulat ho. Halika nga dito. Nagsusulat ka? Bagong taon, nagsusulat? Isarado mo nga yung mga bintana. Di ba, Nay? Sabi niyo, dapat bukas para pumasok ang swerte. Papasok din kasi yung mga usok galing sa paputok. Mamaya mo, may watusi o baby rocket pang pumasok. Ang dami pa naman naglalarong bata dyan sa labas. Maya-maya na, Nay. Tapusin ko lang to. Ano ba kasi yung sinusulat mo? New Year's resolution ko, Nay. Siyempre, bagong taon, kaya sinusulat ko na yung mga gusto kong baguhin. Yung mga gusto kong mangyari. Yung mga goals ko, hopes and dreams. Ginawa mo na yan nung 1 taon? May natupad ba sa mga resolutions mo kahit isa? Nay naman, past is past. Ang mahalaga, itong bago kong resolutions ngayon. Sana nilagay mo dyan. Tutulungan mo akong maglinis, maglalaba ka ng mga damit mo, mag-aaral ka ng magluto, magsisimba ka na kapag linggo. Yan! Ganyan dapat ang mga New Year's resolution. Grabe naman kayo sa akin, Nay. Basta itong darating na taon, abangan niyo ang new and improved and mas pinabonggang Roselia. Sige na, sige na.
Isarado mo muna yung bintana, malapit nang magputukan. Papasok ang usok. Aba, Roselia! Himala! Ang aga mo yatang nagising, anak. Holiday ngayon na. Sanay akong makapananghali na ang gising mo kapag wala kang pasok sa trabaho. Unang araw ng taon ngayon, Nay, kaya kailangan maaga ang gising. Para sa buong isang taon, laging maaga ang gising ko. Isa pa, kasama ito sa New Year's resolutions ko. Maagang gumising kapag walang pasok sa trabaho. Para marami akong ma-accomplish sa loob ng buong araw. Aba, magandang New Year's resolution yan na. Ituloy mo yan, anak. Oh, tapos ka nang kumain? Ang bilis mo yatang natapos ngayon. Dati, hirap na hirap kang tumayo sa lamesa. Dati yun, Nay. Nagbago na nga ho ako ngayon. Anak, wala ka namang halos kinain dito? Diet kasi ako, kaya konti lang po ang kinain ko, Nay. New Year's resolution ko kasi ang magbawas ng timbang. Ay, ganun ba? Dapat pala bawasan ko yung niluluto ko para walang masyadong tira. Kailangan, Nay. Kasi nagpapasexy ang anak niyo. Remember, new and improved. And mas pinabongga. Baka naman simula lang ng taon yan, ha? Baka pag tagal-tagal, kaya mo na namang ubusin yung isang kalderong kanin. Nay! Nandito ka lang pala? Kanina pa kita hinahanap. Akala ko umalis ka na namang walang paalam. Nagpapaalam kaya ako lagi. Aba! At nakapantulog ka na? Matutulog ka na? Ang aga pa! Siyempre, Nay. Simula ngayon, mahihiga na ako ng 9 p.m. Dapat kasi 10 p.m. Beauty rest na ako. Ang gusto ko ngayon, nakakatulog ako ng 8 oras tuwing gabi. Aba, bago na naman yan, ha? Dati-rati 12:00 na lang gabi, gising ka pa. Tapos babangon ka na maaga para pumasok sa opisina. New Year's resolution mo rin ba yan? Opo, Nay. Matutulog na po ako. Good night. Mwah! Roselia! Table mo ba to? Anong himala ang nangyayari dito? Pangitain ba ito? Grabe ka naman, John. Ang linis ng table ko, no? Sobra! Dati hindi ko makikita yung mesa dito. Puro papel at tambak. Ang laki pala ng table mo. Pwedeng tulugan. Oh, di ba? Isa kasi yan sa New Year's resolutions ko. Malinis at maayos na work table. Very good ka dyan. Kapag napadaan dito si boss, matutuwa yun. Sa sobrang tuwa, baka unang araw pa lang ng taon, may increase ka na agad. Coffee break na, uy. Lika na. Yoyo na tayo sa labas. Ay, no. Hindi na ako nag-yoyo, Janet. Ay, wow! Healthy living! Kailan pa? Simula noong January 1. New Year's resolution din? Yes, my friend. Ikaw na. O siya, ako na lang. Alam mo naman, nanginginig ang kalamnan ko kapag naantala ang aking yo-yo break. Kita na lang tayo ng lunch. Teka, nagla-lunch ka pa ba o New Year's resolution mo din na wala ng lunch? Nagla-lunch? Sira. Hay, tapos na naman ang maghapong trabaho. Nakakapagod. Kapag ako talaga yumaman, magre-resign na ako. Nako, may utang pa pala ako kay Camille. Nagpa-deliver kami ng kape kanina. Ikaw, Roselia, nagbayad ka na ba? Hindi naman ako nagpa-deliver ng kape. Hindi ka na din nagkakape? Nagkakape pa din, pero once a week na lang.
Hindi na kagaya dati, twice a day. Nakakabilib ka naman, friend. Siya nga pala. May lakad tayo sa Friday, ha? Unang lakad ng taon, kaya bawal ang absent. Saan? May bagong bar na bukas dyan sa malapit. Happy hour pagdating ng 6 p.m. Only beer. Saka, magaling daw yung tumutugtog na banda kapag Biyernes. Ang pogi daw ng bokalista. Pas muna siguro ako. Sorry, hindi na ako umiinom. Naku, kasama ba sa New Year's resolution mo yan? Hindi ka naiinom? Oo. Kasi nga, healthy lifestyle na ang peg ko ngayon. Ang dami mo naman palang binago ngayong taon. Baka pagdating ng Disyembre, hindi na kita makilala, ha? Roselia, anak? Ikaw na ba yan? Opo, Nay. May sulat ka dyan, nasa ibabaw ng ref. Nakita mo ba? Opo, binubuksan ko na. Kanino ba galing yan? Sa bangko po, Nay. Welcome letter nila para sa bagong kliyente. Nag-open po ako kasi ng account. Plano ko pong mag-save ng porsyento ng sweldo ko ngayong taon. Aba, magandang ideya yan, anak. Dati kasi kada sweldo, may bago kang bag. Kung hindi naman bagong bag, bagong sapatos. O kaya naman, may biyahe ka kasama ng mga kaibigan mo. Ang dami kong biyahe dati, Nay. Yung mentality ko kasi dati, YOLO. Ano bang YOLO na yan? YOLO. You only live once. Kaya enjoy mo lahat. Bilhin mo na agad yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Mag-travel ka with friends. Explore the places you've never been. Kasi nga, isang beses ka lang mabubuhay sa mundong ibabaw. Hindi din. Sabi nung isang babae na panood ko sa YouTube, paru-paro daw siya nung past life niya. Nay, hindi pa naman napapatunayan na totoo yung reincarnation. Kung hindi na YOLO, ano na ba ang mantra mo ngayon? Ito na, Nay. Bagong-bago. Save for the rainy days. Oh! Bakit gising ka pa? Akala ko ba 10 p.m. dapat tulog ka na? Alauna ng madaling araw. May deadline na kailangan tapusin sa opisina, Nay. Bukso ang trabaho. Siguro kasi unang buwan ng taon, inuwi ko na yung laptop ko. Natapos mo naman? Opo. Na-email ko na yung report na kailangan ni boss. Saka Sabado naman, wala akong pasok sa opisina. O siya, ikaw ay matulog na at makapagpahinga. Saan ka ba nanggaling? Nakahain na ang tanghalian, lalamig ang pagkain. Bumili lang ako ng soft drinks, Nay. O hindi ba hindi ka na umiinom niyan? Sabi mo puro asukal. Sabi mo, nagda-diet ka. Ayun lang, Nay. Cheat day. Saka weekend naman. Treat ko sa sarili ko. Sandali at maglalagay ako ng yelo sa baso. Eto na nga, pipirmahan na. Huwag ka nga... Franny, pahiram nga ng ballpen. Etong si Georgina, hindi makapaghintay na makabalik ako sa lamesa ko. Sandali, nandito lang yun eh. Oh, ang gulo ulit ng table mo. Anyari sa New Year's resolution? Today lang yan. Ang busy ko kasi today. Bago ako umuwi mamaya, naayos ko na ulit itong lamesa ko. Oh, eto. Thank you, Franny. Oh, balik mo ha. Yes. Dear love, palagi kong sinisimula ng taon sa paggawa ng aking mga New Year's resolutions. Mag-diet, huwag magpupuyat, mag-ipon, panatilihing malinis ang mesa ko sa opisina. Pero kadalasan, isang linggo pa lang o isang buwan ang nakakaraan, pumapalya na ako.
balik na naman sa dating gawi. Gising hanggang madaling araw, shopping dito, shopping doon. Mesang puno ng kalat. Ang hirap kasing pangatawanan ng New Year's resolution na yan talaga. Mas madali siyang isulat. Sa kabila ng mga pagpalya at mga araw na hindi ako nagtatagumpay na gawin ang mga New Year's resolutions ko, hindi ito dahilan para tuluyang sumuko at tumigil. Pinapaalala ko sa sarili ko na hindi ako kabiguan. Hindi ibig sabihin no na hindi ako umuusad. Ang bawat araw ay hudyat na pwedeng magsimula muli. Walang masama sa muling pagsubok. Hindi naman kailangan maghintay ng bagong taon para magsimula ulit. Bukas, sisimulan ko ulit. Lalaban ako para ipagpatuloy ang mga pagbabagong nasimulan ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!